Hi vlog, welcome to my guys. Nawara naman si show. Ayan po kita sa Hobo City. Bob Marley in the house. Punta lang po kami dito, takadakol inumon, kung may pambayad. Kumayo, tilam-tilam. Bicol na Bicol talaga. Yan, madali lang po ang pyesa dito sa Hobo. Yan. May beautification pala dito yun. Grow M. Yung pala yung nagkapara, share sa page ko ah. Dahil ko anong bayad, nagtatanggap. Doon sa Baliwag Nuevo sa Inman yan. Bugong kabuto. Oo, sabi na. Si Brom Brom. This is Iris Vlog. 15 taon na po sa YouTube. Hi vlog, welcome to my guys. Ayan si Manny Benny. May 2, Fiesta Digdi sa Hubo. Katatapos ng kuryente. Ito po talaga ang owner. Naragpa, alas 5 na ka. Iyo, alas 5 baka mo. Iyo, alas 4 na kami Anari. Pero may nadalo akong mga warning kasubang mga na itong naggurulo. Iyo da. Sabi da ni SK, at kayang gusto ko man po ngayon mag-gano. Tapos may nag-anggot na. Yan lang naman po na pag-uusapan lang. Happy lang tayo sa fiesta ng Hubo. Ayan po ang mga regular suki. Ayan, 255 plus 60. Yun na. Sige na. Okay. Ilipat po tayo ng location kasi yung table na to ay occupied po pag may bibi. Kaya sana marami bumili ngayon. Ayan. Punta lang kayo dito. Hindi po ito sponsored vlog. Basta recommended lang siya. Dalawa na ang na-recommend ko. Cardo's Corner. And of course, ang Broom Broom. Ayan po si Manay, advance magbayad ng kuryente. Very loyal sa cooperative. Hindi ako nakakabali sa mga Sa mga raffle-raffle. Hindi. O, ipaano natin? O, isali. Ay, no, happy fiesta. Sino ni Richard po? Chat mo. Wala. 6. Kinakausap ko lang. Ay, si Aljaro. Aljar. Yan po ang ang cookeries. Kundi, dako lang sa tao. John, ato din naman si tatay ng pagkakala. It's 7 minutes before 11 in the morning. Bibilan siya. Baka mahulugan ako. Hindi. Hindi daw. 9 talaga. Yan po ang mga kaganapan dito. Ayan. Change location na nga ako kasi nakakaabalo na ako siya. Ito po, fiesta dito sa Hubo City. Yeah. Ay, congratulatory messages dito. From PMA Class 2025, Sinaglawin. Ayan. Isa namin si Second Lieutenant Lester D. Hakube. Congratulations. Pasok na tayo sa Arevalo Maderos Residence. Hello po. Nagpo-vlog. Si Manny, ano na eh? Tato Larry, ano pa na? Ay, si Manny Larry pa. Ay, Roa pala niya. Garo kay Hakubi ang nalalaw ko. Siyempre ako. Si Ino po, si Ino. Abistado. Pinapasakay ko kay Permis. Ay, ako pa. Ay, di naman po. Hindi dumating yung mga sisterets. Ikaw pala na nag-aalaga sa iyo. Natrabayaan niya mga rin. Mag-irena. Kung dumadalo sa iyo. Puro ka naman sa Tato Larry. Ha? Puro ka naman. Ay, si Aling. Nanay. Pinang business na niya. Yan. I-congratulate natin ang pisa natin na nanalo sa Zumba. Ayan. Ayun
live? Tandaan niya pang bumukha. Hindi yan live. Recorded dyan. Teka lang, happy fiesta. Ayan, magkasama. Happy Fiesta. Mga barkada. Mag-live po kami. Nasusunod ako kasi Maya-maya kayang lang. pinsan. Bakit na kami? Malive lang kami. Mag-live din naman kami. Bigyan niyo kami ng star.